patient. Another patient. Another patient. Okay. So again, this is for the chest examination. You have a patient. This is a dili pa na siya hyperstenic, ano siya sa stenic stenic reaction siya na body build. Okay. So for general chest examination, you have an ambulatory patient. The requirement is for physical examination or if nagibati si patient. Like for example, cough or fever ba? So itong gamitin ng set size for this patient is a 14 by 14. Again, ito na pakita sa inyong pagigina. Which masiko ang body ng patient or the thorax sa itong patient. Ano siya? So for this type of body habitus, so naroon na pinipilihan lungs actually, medyo expanded kaya ba? When you compare the stenic patient, the asthenic, tapos the hyperstenic. Kung hyperstenic, itong mga tambok na kaayo ng mga patient, ang ilahang lungs is dili pataas. Rather pa lapad, may pa-lateral ang ilahang lungs. So if mag-x-ray ng patients that are obese, tapos medyo short ang iyang stature, so pwede ninyo gamiton ng 14 by 17 nga naka landscape. Okay, kung mga niwang nga tag-as sa niwang tag-as si Mahad, si ito ba yun? Si Lloyd, Albert. 14 si Albert. Si Charles nga Tan. Tan. Medyo niwang, di ba taas? So 14 by 17. Si Sam. Si Sam, ito siya. So again, for a patient, we have 14 by 14. Again, imuhang chest vacuum. Insert into one cassette. Then make sure to lock it in place. Okay. Then after locking the IR in place, make sure to adjust your collimation to the size of your cassette. So we have 14 by 14, and then the SID is already set to 72 inches. 72 inches na SID. Ito lang itong gipang-exact sa inyo ni Ma'am Anna, so ni Ma'am Peter sa ilang videos. And then, hopefully, sa mayarena ko sa kanyang agenda. So, the patients, for a general chest PA exam, patient would be facing the chest vacui in an upright position. And then, both hands of the patient, here's siya mambu. Okay, wait lang. The hands ni patient will be placed on her or his waist, and then the elbows and also the shoulder should be rotated forward and placed in contact with the IR, okay, or with the chest vacui for this setup. Ano siya? Okay, so medyo nakahangad gid ninyo hang patient ana sa suwang sa patient na dire. So again, you have the button here. Pwede siya isaka, pwede na siya i-now. Okay, so for the collimation, sige maklaro. Collimation. Okay, so the collimation, so the center, we have the crosshair, the vertical and then the horizontal na lines.
So kani siya, the vertical nato nga line should be in line with the vertebral column ni patient. Siya, so center. So ang center niya ni na dito sa center sa ato ang chest baki, and at the same time center pud sa na siya sa ato ang kasa. And then kani siya, relax na sa ika po yung hangad ang patient. Tapos ang horizontal nato nga line kani siya. The purpose po nato nakatawag na discuss sa rad post. The purpose nga nung kamot ni patient is na sa ihang waist, and then rotated forward is to wing out the scapula or to project the scapula laterally. Siya. So kung imo na siyang i-push forward or roll forward in your shoulder and also the elbow ni patient, imo nang ma-palpate na niyahang scapula. Okay, the inferior border of the scapula. So that means kani siya nga linya katong horizontal na line. Horizontal line is directed towards the inferior border or inferior angle of the scapula. Okay, so also at the level of T number 7. Ayan. Relax na. Ginibet na ng patient kay makay na niya. Okay, so as you can see no, sa ato ang collimation, ato siyang set up for a 14 by 14. So sakto ra, di ba? 14, makita nimo ang shoulder ni patient. So that means dara po na tama ng iyang apex na iyang lungs. So dara siya dapit ng portion na so naapay gamay nga border. That's why kung tanawon na to ang radiograph, napay gamay nga border sa iyang shoulder dapit nga area. And then also sa inferior portion niya dira taman. Nakadira man po taman na to ang kasi so dira po na mo lampas ang lungs sa tong patient. Dire. Okay, so again, it will depend on the body habitus of the patient. Okay, so again, kining vertical na line na nasa vertebral column sa tong patient. So that's why kung magpasuot ang gown sa tong patient, di ba? Ang open is nasa likod. So one of the purpose ana is para makita na to ang linya sa iyang vertebrae nako asa dapit. And then kung mga lalaki ang patient, diba, the most common practice is ipahubol lang sila, but some of the male patients would request sometimes to wear a patient's gown. Okay, so you have to acknowledge their request. Okay, so kato siya sa video ni Ma'am Queen, ipaana ang patient na siya, which is also considered, especially for those patient that cannot stand still for a very long time, or medyo malipong yung patient, or the patient is experiencing dizziness. Okay, so for example, gikan sa laboratory, tapos mahadlok sa injection, medyo nalipong, tapos nagpa-x-ray. So make sure that you know the condition of your patient. So you have to ask the patient if malipong ba siya. Okay, if ipahinganan mo si patient, tapos madugay pa kag-ayo, so paingani ka dugay, kakabantay na matumbang mo ang patient. Okay? So, relax mo. So sometimes put sa na sa inyong mga discussions na also questions sa tawag ni questions usahay sa exam, just PA an examination, just PA ang request, but then the patient is not able to stand. So buta na to, naka-wheelchair lang si patient. Naka-wheelchair patient. Okay, so we have a patient who is in a wheelchair. So if naka-wheelchair ang patient, some of the patients can actually stand. Ikan pa sila sa emergency room. So some of the patients can actually stand. So you have to always ask the patient and then assess the patient's mobility.
Okay? So, there are some kanang pwede silang tindog but with assistance. And then, some can actually just stand up on their own. Bawal bawal maglakaw ang patient pasaka towards sa ilahang room. Okay? So, if yung patient is naka-wheelchair tapos mag-chest PA ka, you can direct the wheelchair. You can bring the wheelchair closer towards the chest stand. Siya, mo na siya basta. Bagay. Na, ben, klaro ba? Siya. Okay. So make sure na mo na center daan. The center of the chest vacui is also at the center of the patient ang to sa vertebrae niya if ever ipatindog na to siya. So if ipatindog mo sa patient, tatanin mo sa patient nga pwede na siya matindog, pwede na siya mo backlie, ipadungol lang gihapon ang wheelchair. So make sure to lock all the wheels of the wheelchair. Kani. Also on the other side, naghihapon na siya. You have to lock all the wheels of the wheelchair and then ask the patient to stand if possible. Pwede rin mo tabangan si patient, pwede po sa niya si patient na mag-tilt. So the purpose nga nung na-address si wheelchair is if ever buta na to malipong si patient, especially mga elderly, no, some of them would want to stand up during the examination, especially those na ay pleural effusion, na ay tubig ilahang lungs. So, much better get nga naka-upright sila. Okay? So, pwede nga nakalingkod lang, also pwede pa siya nga nakatindog. So, again, if your patient is standing up, tapos naka-wheelchair siya, and then the patient is not feeling well, so if ever malipong si patient, natumba siya kalit, at least the wheelchair is in place to catch the patient. So pagpalingkod ng patient, also you have to assist the patient. And then of course you have to also instruct the patient na maghawit po sa siya. Okay, so this is a very sturdy po sa nga equipment na to. Pwede hawiran ni patient pagtindog niya, and then also paglingkod niya sa wheelchair, pwede po niya hawit. Okay, so in cases nga dili ka tindog gid si patient, in cases nga dili ikatindog si patient, magamit to nato ang gibuhat ganina kadto sa X-ray tube. Atong gidirect ang X-ray tube towards this side. Okay. So, question: can we do a chest PA instead of a chest AP instead of chest PA if the patient cannot stand it? The answer is yes. Okay, so we have to modify, diba? That's the purpose na to sa being a rad tech. We need to modify. We need to modify the examination based on the condition of our patient. Okay, so dili katindog atong patient. So what to do? Modify the position of your tube. We cannot do we cannot do the PA exam, so do the AP. So parehas naman gihapon na sila examination, parehas na sila images, except that the
entrance and exit of the central ray is reversed. Siya. Okay? So, naay mong X-ray tube. Dito nga side. Tara. And then, you have your patient. Then, for this examination, di na ta kailangan og grid. Or maybe you can also use grid if you have the stationary grid. Again, nakatong stationary, ito pwede dalan-dalan, ito pwede dito. So, you can insert a pillow direct. Okay, the purpose for this pillow, mas better kung mas baga na pillow. Okay, if we would insert the cassette on the back of the patient, matagak na siya. Okay, naibangag ang mukhang wheelchair, diba? The back portion of the wheelchair and also the inferior portion of the wheelchair kay dili siya sumpay. Yan ay ba na naibangag niya? Na, dili sila sumpay. Insert pillow. So, ang inferior portion sa pillow is naka-pillow towards the buttocks of the patient. Pwede matagak ang cassette. And then, of course, following the rules in inserting the cassette, the marker side, the marker side of the cassette should always be on the right side of the patient. As ang right side mo, ma'am? Right side of the patient. Right side sa cassette. Ito insert. Again, right side. Right side. Pa-insert mo. Tuwa sa ilalong yung marker. Tuwa sa ubos yung marker. Which is still correct. So chest AP examination instead of chest PA. So during the examination, later kung mag-expose na lugar ka, you need to ask the patient to raise the chin. Ipahangad na to si patient. Okay, if dili maghangad si patient, ang iyang chin is makatabon sa apex, labaw nagtaas og kuan. Taas og suwag, masangit diri sa kuan. So okay ra lang na yung mga double chin. Dili na sila magklaro. Okay? So, kung tanawan ninyo, ang plaster sa iyang cassette, medyo naka-tilt, no? Medyo naka-tilt backwards. So, what to do? You just need to adjust your tube. Okay, so laban na katong mga wheelchair na sobrang naka-stretchy ang likod nila nga portion. Or bukat kasi patient nga ihaging makuan. So just adjust your X-ray tube. So difference between AP and PA examination of the chest for those who are having conditions, pathologic conditions sa ilang respiratory system o sa ilang thoracic nga area, other than the projection nga AP with PA, the entrance and exit, is also the SID. Kung mag-chest PA ta, 72 inches SID. Kung mag-chest AP, only 40. Okay, so approximately 40. Naayuban nga X-ray tube. Yan na ay measuring tape. Dari naka-attach. And then you can also use a meter stick if ever na available. So again, naka-tilt ang ito ang cassette towards the palikod ni patient o padulong dito. Yung top na portion is So bali, instead nga vertical ang cassette na ni patient is naka-vertical. So what to do with the X-ray tube? Para perpendicular, gihapon sila sa iyang central ray. Adjust. Modify the position of the tube. Ipadumok ni mo ang imuhang X-ray tube kay nakahangad man imuhang IR. Okay? So collimation, same lang gihapon. Maigo gihapon ang imuhang shoulder nga naa gihapon yung border sa taas. And of course, same lang gihapon ang iyang
central ray direction, approximately at the level of T number 7. Okay, so wala na ko i-adjust ang collimation ito ganyan. So again, the size of your cassette should also be the size of your collimation, not too much. Dili pwede maskin AP exhalation, dili mo pwede full blast si patient. For example, kung siya naka-AP, so makita tanan ma-expose ang ulo ni patient, ang gonads ni area, that is too much. Ano. So from top to bottom, nada yung top na portion. Tapos iyahang bottom na part. Kita pa. No, hindi ko magkamera doon. Isa na. Naras siya, dari dapit. Kita yung shadow sa akong finger. Sa dapit. Ano siya yung top to bottom. Tapos adjust na yan. Sa iyahang lateral na sides. Ano siya. Ito ba narigya po na yung shadow sa akong finger? Ano siya, daradapit ang edges sa imuhang collimation. Ayun ba, radiation protection, I need to avoid overexposure of the patient towards radiation. Naka-stretcher. Kung naka-stretcher, Kung hindi stretcher. wala. Kung naka-stretcher ang inyong patient, as you can observe sa mga hospitals, the stretcher of the patient, the head side, diba? The head side of the stretcher of the patient can actually be tilted. Nakawante mo ng bed sa ito ang mga hospital. Diba? Ang iyahang foot nga side pwede i-tilt, ang iyang head nga side pwede i-tilt. So if dili pwede mo tindig sa patient na naka-stretcher si patient, then just tilt the head side sa imuhang bed. And then same lang ihapon na ni imo lang i-insert sa likod ni patient ang cassette. Okay, so again, kung naka-tilt ang imuhang cassette, make sure that the X-ray tube and then the cassette relationship is always at a perpendicular gina sila nga relationship. Okay, so X-ray beam tapos the cassette always perpendicular. Ngayon yun dunduman. Additional for the chest, sometimes akong physical examination, chest PA raman. Pero if na ay request sometimes ng doctors na nagibati si patient, they would require the lateral, but that is for the basic na routine. So for the lateral, the comparison katong sa mga kung di ba sa inyo mga examinations, sa mga examinations, chest PA, general examination, tapos chest lateral. So the difference, it's based on the position, of course, naka-lateral sa patient. Tapos ito isa is naka-face sa patient towards the IR. And then for the lateral, no, kung sa wheelchair, lisod siya buhaton. Kay tungod aning mga railings. Yun siya. Pero kung upright, then dali ra. So for the distance, for the SID, sa atong lateral, make sure nga naka-40 na siya. Baka itong chest PA na naka-72 yung chest SID. For the lateral, make sure that the SID mo is only at 40 SID. Okay. So itong gamiton for the lateral of the chest is a 11 by 14 cassette. Ano siya? So, mura na siya ang collimation for the 11 by 14 cassette. So, same patient. So, depends on the skill ni mo na and also the experience.
If you're not confident in using the 11 by 14, then you can use the 14 by 14. If Kung talaga sa patient, pili ko sa 14, 17. so 14 by 14 ganina for chest PA. So that means masigo ang yahan top to bottom. So sa lateral, masigo rin po na siya. Top to bottom. So kato ganina di ba kung mag chest PA ta, wider magud ang ato ang anatomy, ang yahang positioning niya. Yahang tawag ni, ang yang orientation, di ba duha ka buo. Pero kung naka-lateral si patient, dito na nakatubag pa sa PA. Kung naka-lateral si patient, na mag-superimpose man na silang duha, so that means makita na siya, maisa rin muna sila. Magamay ang iyahang antibody, iyahang orientation. So same ito ganina ito ang sa chest PA. Kaya nasigo man siya ganina sa apex padulong sa iyahang base. Ito siya yung cosophrenic nga angle. So that means kung magtakilid si patient, nakalateral si patient, so the size of the lungs will not change. Not changes because of the magnification sa itong tube kaya nakapadoon. Okay. So for the lateral to chest, you have to ask the patient to raise both hands okay, para dili matabunan yung mukhang lung fields. And then ask the patient to place the body closer towards the IR to avoid SID. To lessen the OID. Patagpo ang siko. The elbows of the patient should be directed towards the center as much as possible. Okay? So, center, so katong collimation na to, ganina wala na to i-adjust na. Musa naman, no? So, the collimation is only 11 by 14. That is the size of the cassette. Tapos, this is our patient. Ayan siya. So medyo kuan sa collimation, no? Okay, this is only the light field, no? Hindi man gina siya maugid ang kuan. Kani siya is the entrance raman. Dili na to makita kung asa gid siya padulong dito sa ato ang cassette. So kung makita ninyo murag gamay ra kay nga area ang naigo ng patient. Pero actually masigo na natanan. Okay? Maigo na natanan sa kuan ni patient. So as you can see, dere, ang top portion sa itong cassette is already at the shoulder ni patient. Diba kung ipaubos niya kaning pikas ng mga kamot. Kung ipaubos niya na ang iyang kamot, siguro, makita na ang apex niya. Since nakasaka man niya ang both hands, so munang naka-place na siya superiorly, but the lungs are not pulled superior. Mag-remain yung lungs sila ang place. Okay? So, the center sa ato ang again katong sa ato ang crosshair, vertical and then horizontal. Kaning vertical should be at the MSP of the patient. So that means the MSP of the patient is center sa ato ang crosshair, and at the same time center pud sa diri sa baki. At the same time center pud sa diri sa atong IR. Okay, so that means the structure is at the center of the cassette. So, sagdi lang nang makita, laban ng mga babae. Kung lalaki, ako lang yung position. Kasi ako, masiguro ako lang siksikin. Basta siya sa laban by 40. Angat, sir. So again, the MSP of the patient should be also the center of your
and may baki, and then center of the vertical na ito mga crosshair. Mana sir? Siya. So, diba, kung lalaki, makikita ninyo nga, dali magitaman na ito ang chest ni area. Diba, sa mga babae, laban na itong mga medyo dagko sa atubangan na mga kuan, tawag gani. Medyo malibog mo sa hay kay apin ninyo apilon pero once siya labot mo. Wala dito ang lungs sa atong patient, wala diri ang lungs sa atong patient, wala diri sa thoracic cage. Wala dito sa iyan hinaharap. Okay. So for some patient, patients nga dili nila ma-raise ang ilahang kamot, maglisod sila. Labanan na yung problem sa ilang shoulder. So, naipulos po nila itong mga mga dextrose, itong mga stand, mga eye stand na. Nandito lang ako. Ay, hindi. So, na-purpose itong eye stand. So, you can ask the patient about itong maglisod ito, raise silang hand. So, pwede naman siya ipahawid the repeat ng area. Or pwede na sa taas. And then, pwede mo i-raise it. For example, your side at the bottom, the repeat ng part. Pahawid mo sa patient. And then, imong hinay-hinay yung saka. Until, kung asar po nila kaya. So, dali pwede nga isaka po nimo kaya. If dara na kaya ni patient i-raise iyahang upper limb, then you have to lock the eye stand in place. Kaya kung makabantay mo, diba, ang mga eye stand na sila mga locking mechanism. This can be released para dali lang pag-move up and down niya na portion na naka-lock na siya. And if ever naka-unlock na siya, then dali lang ito i-rotate. Ito siya i-unlock. So, mas-slide na siya. So, you have to lock it in place. So, that is for the lateral of the chest. So, if naka-wheelchair ang imuhang patient, tapos dili makatindog, you have to ask the assistance na gyud of the especially if required gyud kailangan gyud nga naay lateral, laban na for those na pleural effusion or other pathologic conditions of the respiratory system. If required gyud ang lateral tapos i-transfer ninyo ang patient, you can transfer the patient to a stool, no, or a chair. Yeah, for example, kanya siya, monoblock mo yun na dire. And most common sa hospital na sila mga stool. Ito itong mga plastic, nga ni-help ng mga monoblocks, but then katong lignin lang siya. Okay, so you have to ask the assistance of your, katong remember patient care, how to transfer patient from bed or distant patient to a chair. So, just to examine the patient na wala ang railings. But in some hospitals, that's why you have to be familiar with your equipment. In some of the hospitals, the railings can be removed. The side rails of the wheelchair can be removed. But unfortunately, for this type of wheelchair, naka-fix na siya.